Good morning mga brosis, welcome po sa YouTube channel. Ang vlog po natin ngayon ay pupunta tayo sa munisipyo para po sa schedule ng aming vaccine mag-asawa. Ito po, nagpa-xerox na po nagpa-xerox po siya ng ID namin dahil requirement po siya. Bago po ituloy po aming vlog at pasok po natin yung ating intro. Yan, at tara po, tayo pumunta na sa loob para po pumila. Samahan niyo po kami. Pumilap na po kami ng requirement. Apa, okay na po. Ay, hindi pa po. Tara ba? Tawag na kami. Pasa na namin to. At ito time. Yan ikaw. BP. Nagbabalag po ako. Ako. Kuha na po kami ng BP. Saka yung... Saka lang. Wala po. Asthma. Wala po. Wala pong iniinom na gamot na papalagdaw ng dugo. Ano po? Vitamins. Vitamins po sa dugo meron. Vitamins. Nagme-maintenance po ba? Yun po sa, ano po, vitamins po. Wala lang po. Opo. Normal po. Hindi po alam ang kinakabahan. Basta hindi masakit ang ulo, di masakit kasi walang laglag, walang sipon. Opo. lang po, salamat. Wala na kaya yan. At saka kayo kayo bilog. Papalo ko pa rin? Mag-vlog yung rep. Talagang ika. Walang pagpapikot. Ibablog ka ako yan, shoutout mo ako. Oo ba? Anong ano? Pangalan mo? Si Ram Jason 1. Ayan, shoutout sa kanya. Ano yan, Tom? Ano lang yan? Kami gusto kayo shoutout. Okay. Shout out si Abby. Ayan. Shoutout daw kay Abby Kiano. Yung channel po niya, Mars Abby. Shoutout kay Mars Abby channel. Sali mo sila. Saan wala nakasala mo may COVID? Wala po. Sabay lang po. Kayo nagka-COVID. Hindi po. Wala po kayong tinanggap na kahit anong vaccine. Wala pa po. Hindi naman po kayo na-confine within 3 months. Wala po. Wala naman pong ibang sakit. Wala po. Okay po, sir. Thank you. Yan po. Ako mo kayo, sir. Ay. Ate, nagpa-serap ka? Apo. Hindi po. Ayan. Wala po. Hindi po. Okay na, sir? Hindi po. Saan ko pala doon? Doon na po. Kunin niyo yung card niyo doon sa isang table. Apo. Salamat po. Hindi po. Hindi tayo dito. Saan na tayo? Diyan. Yung para sa card dito pala. Dito kinakabahan ako. First time. (130/80) yung aking BP. Temperature ko 36.0. tingin yung mga tao sa akin.
Pila tayo, pila. Kamaya na lang po. Oh, ayan, 130 over 80. Over 80. Tapos isa yan. Saka ba? November 5 po yung balik po kayo. Ayos na. Wag, balikan depo. Temporary mo po yan. First dose tayo. Ha? Saan tayo? First dose. Saan? Tatrabaho, Saan tayo? sir. Doon doon sa loob. Doon na sa loob. Tatrabaho po. Sa bahay lang po. Na maintenance. Meron po. Yung sa dugo. Maintenance ba tawag doon? Oo, yung lahat ko ininom araw-araw. Ayos na yung vaccinating ID. Naman po kasing tawag yun sa ganyung ID. Vaccination card. Vaccination card. Yun. Temporary pa lang po. Sa second dose po, Nakita niyo yung ano talaga original. okay. Ano pa yung tsura nung card nun? Parang ID? Ganyan din po. Kanya lang malaman din yun. Okay. Salamat po. Dito na kami sa loob. Una ka na. Ha? Wala po. Ha? Hindi po. Wala po. Ayun sa dugo lang po. Ano ba yan? Pollard, tsaka B-complex. Tulad sa katubigan po. Ha? Ano po, lumalabnaw? Lumalabnaw ba yung dugo? Lumalabnaw ba yung dugo mo? Lumalapot. Ano po kasi siya eh, na ano po siya yung, nung na-confine po siya dati po year 2017. Umaano po yung, ano niya, yung dugo daw niya pag napunta po sa spleen, sumasabog. Yung ano yung cell sumasabog. So binigyan ako ng doktor ng pampa-maintain yung Sa dugo cell, po yung niya. red cell. Para po sa red cell yun eh. Pa? Everyday po yun. Ha? Para sa liver. Liver. Hindi po sa dugo lang po. Sabi niya, pag napunta yung dugo sa Pa? Spleen po, spleen. spleen, tapos sa sabog, ganun. Opo. Okay lang yun. Pero okay na po ngayon. Okay na po siya ngayon. Okay na po ngayon. 2017 pa po yun. Hindi mo na ininom mo yun. O ininom mo pa rin mo. Iniinom po. Iniinom po niya pa rin. Pang maintenance po yun ng ano. Maintenance mo lang. Opo, Opo. maintenance. Yung ganito po tayo. Okay. 3 times a day yun. Apo, bali 3 times a day, ginagawa ko na lang po 2 times. 2 times a day. Vitamins po yan. Okay. May vitamins ka dyan. Step 2 pa. Pa? Step 2. Step 2. Salamat po. Step 2 na tayo. Doon ko. Ayun pala. Ikaw ba? First dose pa. Vaccination card. Dalawa. Adwana. Wait, ay ka muna. Step 3 na po kami.
Ito pinibigay mo. Mamaya. Ha? Mamaya. Step 3. Sir, pwede na po niya niya pagka na... Pwede na kami sumakay ng bus. Number 5. Opo, kuya. Pipin mo na po. Sige po. Ma'am, okay lang kasama kita sa vlog ko? Okay lang po kasama kita sa vlog? Ano po ito kapila? Apo. Salamat po. Oo nga po, hindi na makikilala. Ayaw po. Hindi, gusto naman. Okay na po. Kuya, yung card mo kanina, dalhin mo yan sa November 5 na. Apo. Dito rin po. Opo. Hindi pa po alam yung time. May tatawag. November 5 na dalhin mo. Opo. Opo. Hindi po. So yung yan na po. Dahil palabas. Kita exit. Finally, tapos na. Hindi mapapsin ako din. Nag-enhide exile ako eh. Ay, share lang ako. Ihi lang ko, ihi. Nasa na 5. November 15. Ah, 5 ba? Akala ko, ano? Akala ko November 15. Ha? November 5. November 5. Nakalagay dyan sa'yo? Oo nga, ito. 1 month. Oh, pag-pictorial lang po kami. Sino? Ay, may go. Ay, thank you. Okay. Nasaan na yun? Ah, siya. Salamat, salamat. Ay ka muna. Sige mo. Yan. Picture na lang yun. Wala naman. Oo, kanilabutan. Oo. Okay lang, parang normal. Eh, alam mo yung ano, picturean kita. Maganda ba ako? Full body ba? Pwede. Oo, full body muna. Oh, 1, 2. Isa pa. Alright. Ako naman. Pipindutin ko lang yan. Ha? Pipindutin ko lang. Oo, dito sa ilalim. Ah, dito? Oo. Full body. Lord,
kasi wala man kaming naramdaman. Oo nga. Finally, na-vaccine na rin kami ng first dose. So, uwi na po kami. Lalo na sa Panama, tapos na tayo, wala pa. 5 months ako na. So, obserbahan po namin pong sarili namin. Titignan natin kung ano mangyayari sa mga susunod na araw. So, yun. Finally, pwede na kami bumiyahe, Laguna. Hindi pa, second dose pa. Hindi pa ba? Akala ko ba pwede tayo sumakay ng bus? Kailangan complete, fully vaccinated. Pero November 5 pwede na. November 6 siya, pwede na. Ayun. So, shoutout po sa mga kapatid naming OFW. Ano po kayong parig na doon. Lagi po kayong mag-iingat. Ayan. So, kung meron pong mga pwede magpa-vaccine dyan sa mga Philippine Embassy natin, magpa-vaccine po kayo. Support po natin ng vaccination na ginagana po sa mga munisipalidad po. Tama po, Para tama. matapos na po yung pandemic at mawala na po si COVID. Nga po. Ayun. At maraming salamat pong muli sa mga nanonood ng aking video. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, inimbita ko po kayo na sana pakisupport po yung aking channel, NFACO Official. Paki-like, share, and subscribe. And click the notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload namin video. So, God bless po!